Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step... Andito na naman tayo sa aking panibagong cooking vlog 101. So, magluluto ako ng sinigang sa miso. Ang gagamitin natin is yung salmon head. So, start. Ito yung ingredients. Labanos, luya, bawang, miso, mustasa. Itong kalamansi gagamitin to dun sa sausawan. Kamatis, sibuyas, sinigang sa miso, syempre, magic sarap, bechin, asin, paminta, yun. So, yun na yun. So, pinapugasan nitong glass. Ang gagamitin natin para sa sabaw ng miso. Pasalin ko dito. Yep, okay na yun. Salmon head. Ayan. Let's go. Magluluto na tayo. Start na tayo magisa. Maglagay na po ang mantika. Ilagay ang luya. Isunod ang sibuyas at bawang. Ilagay na din ang kamatis. Nakalimutan ko yung pinaka-purpose ng pagluluto ng ito. Nakalimutan ko ang miso isabel sa gisa. Sorry na add. Yung miso mismo. Ilagay ang emga pampalasa. Isunod na din ang labanos. Ayan, kumukulo na siya. Titikman ko muna. Woo! Thank you for watching. Bye-bye. Please like, follow, and subscribe. Thank you.